Pinoy Simple Recipe. At ngayong araw ay magluluto po tayo ng pinakbet. Pero bago natin simulan yan guys, gusto ko muna kayong pasalamatan sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. And syempre guys, kung ikaw ay bago lang sa aking YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe, i-hit ang bell button, like, comment, and share po para mas updated po kayo at man-notify kayo sa ating pa mga susunod na mga videos. And syempre ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung ating mga ingredients na kakailanganin para sa recipe na to. Kailangan natin dito guys ng 4 cloves ng ating garlic. 4 cloves ng garlic, 1 medium size ng onion, 1 medium size ng ating ginger, in-slice ko lang siya ng maliliit guys, 2 pieces ng ating tomato, 1 teaspoon ng ating ground black pepper. And syempre guys, gagamit ako dito ng 4 tablespoon ng ating bagoong. Pero depende guys, kasi nung tinikman ko to, medyo matabang. So, depende sa klase ng bagoong ang gagamitin ninyo. Pwedeng 4 to 5, depende. So, ito 4 lang ang ginamit ko. Kasi medyo matabang siya, pero hindi naman siya sobrang tabang. And gagamit tayo dito guys ng 1/4 kilo ng ating chicken. So, ang ginamit ko ay thigh parts para medyo may fats ng konti para hindi dry na dry ang ating meat. And of course, 250 grams ng ating kalabasa or squash. Gagamit din ako dito guys ng mga 8 pieces lang to. 8 pieces lang to actually guys. Pwede namang dagdagan nyo ng konti, mga 8 to 10 pieces ng ating okra. 10 piraso ng ating sitaw. And eto guys, medyo marami siya. Pero medium size lang tong ginamit ko ng ampalaya. Depende sa inyo guys kung gusto nyo konti lang ng ampalaya or gusto nyo na mas marami yung ampalaya. Pwede naman guys. Pero medium size lang ng ampalaya ang ginamit ko dito. And of course, 2 pieces ng ating talong. Yan guys, yun yung mga ingredients na kakailanganin natin at syempre gagamit tayo mamaya ng mantika, panggisa natin at gagamitin tayo dito ng 1 cup ng water. So paano guys, sisimulan na natin ang ating pagluluto. Okay now guys, let's start cooking. And maglalagay tayo guys ng 1 to 2 tablespoon ng ating oil para makapag-start tayong mag-isa. Hayaan lang natin uminit ng konti yung ating mantika guys, no? And after that, sisimulan natin yan sa onion. Gigisan natin hanggang sa lumambot yung ating onion. Yan, medyo malambot ng onion natin. Next natin ang ating garlic. Hayaan lang natin na medyo lumambot yung ating garlic or lumabas yung kanyang pinaka-fragrance. At least 30 seconds lang natin yan guys gagawin. Then next natin ang ating ginger. Gumagamit tayo dito guys ng ginger kasi ang gamit natin ay bagoong. So pagtanggal siya ng lansa ng ating bagoong. And hindi naman natin siya guys medyo tutustahin, no? Hayaan na natin na medyo lumabas lang ng konti yung katas ng ating ginger. And then i-next natin dyan ang ating tomato. So yung tomato medyo papalambutin natin ang bagya. Gigisa natin siya hanggang sa lumambot yung kanyang laman. Yan guys, mga 2 minutes na natin na hinayaang mag-isa ang ating kamatis at malambot na siya guys, oh. So, okay na yan. Pwede na natin ilagay ngayon guys ang ating chicken. And of course, pagkalagay natin ang ating chicken, gusto ko lang idagdag ngayon ang ating ground black pepper. Isa lang natin ng bagya
Hanggang sa medyo maluto lang ng konti yung laman ng ating chicken. Hindi naman lutong-luto guys, no? Kasi papakuluan pa natin yan later. So halu-haluin lang natin hanggang sa medyo maluto lang ng bahagya. Pwede rin naman natin i-cover guys. So okay, i-cover ko siya for at least mga 2 to 3 minutes. Okay, now after 3 minutes, pansin nyo guys, medyo parang luluto na ng bahagya yung ating manok. Now guys, pwede na nating lagyan ng ating 1 cup of water para maluto yung ating chicken at papakuluan natin siya for at least mga 10 minutes guys. Hanggang sa maluto lang yung ating chicken. Then, i-cover natin. Yan. Pero at this point, pwede na natin ilagay guys ang ating bagoong para mas manuot na yung lasa ng bagoong sa ating chicken. Then mix lang natin. And hayaan muna natin siya na kumulo for at least 10 minutes. Siguro mga 8 minutes guys, pwede na yan. And check natin after mga 8 minutes siguro, no? Mas mabilis lang naman maluto ang ating chicken compared kapag gumamit kayo ng pork. So, cover natin and hayaan natin kumulo for at least 8 to 10 minutes. Okay guys, after 8 minutes, check natin. Wow. Medyo luto na yung ating chicken. So, pwede na natin guys ilagay ang ating kalabasa. So, kalabasa unahin natin guys kasi mas matagal siyang maluto. And hayaan natin siya for siguro mga 5 minutes bago natin isunod yung ating ibang mga gulay. And hayaan natin siyang kumulo muna for at least 5 minutes. Takpan natin ulit guys. Okay guys, after 5 minutes, check natin. Ayan. Medyo naluluto na rin yung ating kalabasa. Pwede na nating i-add ang ating ampalaya guys. Parang sobra kong daming nilagay na ampalaya. Pero okay lang guys, masarap nga yung mas maraming gulay, no? And of course, pwede natin ilagay ang ating talong, ang ating okra, siyempre ang ating sitaw. So, makikita nyo guys, halos punong-puno siya. Pero okay lang yan guys, kasi pag naluto yan, mamaya mas kukunti pa yan. Haluin na natin ng bagya. Lulutuin lang natin siya for 5 to 8 minutes guys. Cover natin para mas mabilis maluto, no? Kasi hindi sisingaw yung kanyang pinaka-steam. Hindi makakalabas. So, hayaan natin siya for 5 to 8 minutes. Okay, after 5 minutes guys, tingnan natin. Almost luto na. Pero gusto ko medyo haluin ng konti yung ating gulay siguro. Tingnan nyo guys, medyo umimpis na yung gulay natin, no? Para yung mga nasa upper layer, magkaroon din siya ng lasa guys.
So kaya kailangan medyo haluin natin ng bagya. And hayaan pa natin siguro for at least mga 1 to 2 minutes or maybe 2 to 3 minutes. Para ma-absorb din ng mga nasa ibabaw kanina guys, yung lasa ng ating bagoong. So yun guys, nahalo na natin. Tatakpan ulit natin guys for 2 to 3 minutes. Okay, after 3 minutes, luto na siya guys. Luto ng ating pakbet. So halos na tuyo na siya guys, no? Pero depende sa inyo kung gusto niyo na medyo masabaw-sabaw ng konti. Pwede nyo naman dagdagan pa ng konting tubig guys. So, tikman natin kung ano yung lasa. Kung kailangan pa natin magdagdag. Okay na sa akin guys. Para sa akin okay na yung lasa. So, kung gusto nyo dagdagan, kung matabang para sa inyo, pwede nyo namang dagdagan guys ng asin. Pero kasi hindi maalat ang timpla ko guys. So, okay na sa akin yan. And titikman natin yan guys ngayon. Syempre, pinatay na natin yung apoy. Ayan guys, ngayon titikman na natin ang ating pinakbet. Kita nyo siya guys. Simulan natin sa gulay. So gusto kong simulan sa kalabasa guys. No? So hindi natin nilata ng gusto yung kalabasa guys. Sitaw. Kung titingnan nyo guys, napaka ganda ng ano niya, texture ng pinaka-sauce niya. Ang sarap. Ang crunchy pa ng gulay natin, no? Kasi mga 5 to 8 minutes lang natin siyang niluto. Sarap guys. Tingnan niyo yung talong, hindi siya yung nadurog. Kasi hindi natin siya hinalo ng gusto guys. Hinayan lang natin siya maluto. Kapit na kapit yung lasa sa gulay. At syempre ang ampalaya. Maraming ayaw nito guys. Pero masarap yung ampalaya guys, no? Tsaka healthy. Syempre yung paborito ko dito guys, yung okra. Yung chicken guys, tingnan nyo. Napakalambot niya. Medyo may konting cartilage. Yung malambot na buto ng manok. Ang sarap guys. Tikman natin yung sauce. Ito talaga yung nagdadala guys ng lasa.
Saktong-sakto yung lasa guys. Sakto yung 4 na kutsara lang ng alamang na ginamit natin. Pero depende guys, sabi ko nga sa inyo, kung medyo matabang yung bagoong na gagamitin ninyo, pwede naman mga 5 na kutsara ng bagoong alamang. Pero para sa akin, saktong-sakto lang yung 4. So ayan guys. Tinikman lang natin kasi maghahaponan na rin kami, no? So sana guys nagustuhan ninyo ang ating recipe for today, yung version ko ng pinakbet. And kung nagustuhan ninyo guys, sana i-share ninyo to, i-like din nyo yung ating video, and sana mag-comment kayo kung meron kayong mga iba pang ideas na pwede natin idagdag sa ating recipe para syempre mas ma-enhance pa natin yung lasa nito. So maraming salamat sa inyo guys and God bless.